Sony CDP-591 power on. Sony CDP-591 power on. Bihira yung mga ganitong klaseng silver model na Sony. Bihira, wala kang nakita ganito sa online, mga ganitong silver. Bibihira magbibenta ng mga ganitong silver mabilis pa magbasa to. Standard size, makinis pa siya, makinis. Working lahat ng boat niyan, smooth, hindi namimil ng bala. Tapos audio output niya dalawang klase, may RCA fix, RCA variable. Mapapansin mo, nakakabit tayo sa RCA variable. So pag nakakabit ka sa RCA variable, pwede mong kontrolin dito, hinaan yung sound. Pwede mong hinaan dito yung sound, yung music, pag naka-variable ka. Next tayo.